What's up mga ka-GG? For today's vlog is unboxing tayo ng TRX 4M Land Rover Defender. So tara guys, samahan nyo ako na i-unbox itong mini truck natin. Let's go! Ayan, nahanap na natin para siya bubuksan, no? So, ito. Yan, siguro dito. Yan, ay, hindi. Dyan. Yan, dito siguro. So, ayan. Buksan na natin. Oops! Nahulog pa tayo mga stickers. So, binigyan tayo ng stickers. So, shoutout sa Hobby Hideaway from Ottawa, Canada. So, dyan natin nabili yung ating truck, no? And next is so, kunin natin yung ito. Guys, ito yung pinakang manual ng truck natin. So, meron siyang mga mini tools, no? Na gagamitin natin para sa pag-adjust ng mga screw and nuts ng yung truck natin. Oh, sorry guys, baligtad siya. So ayan, ang color pala nung ating Defender is tan color. So ito, dito naman ngayon yung pinakang battery ng truck natin. So ito siya, and ito, tinanggal natin siya sa box. Okay. Then after that is yung ating pinakang charger ng ating battery. So chargeable siya guys, no? Ayan, ito yung battery natin. Yung charger battery. USB type siya. Siguro kailangan na natin dyan ng yung usual na charger o yung pinakang ulo ng charger ng mga cellphone natin. Ito naman yung pinakang controller niya. So, ayan. Then, dito naman sa part na to is nandito yung pinakang on and off ng controller. And then, ito naman pinakang ilalim is yung kung saan natin ilalagay yung 4 na AA battery. Okay? So, ayan. Ngayon, dito naman tayo sa ating truck. Ayan, guys. So, naka-plastic pa siya. No? Maganda yung play ng shock nyo, guys. Malambot. So, talagang pwede siyang pang mini off-road truck. No? So, tanggalin natin yung plastic para mas makita natin yung talagang itsura ng truck natin. So, ito na siya guys. So, ayan. Ang side view natin. Front view. Another side view. And yung back view niya. Ito na rin yung pinakang ilalim guys. So ayan. Titignan niya, napaka-details ng mga parts niya. No? So ito guys, pwede mo siyang i-upgrade actually. May mga parts sila. Pwede mo palit ng gulong, ng shock, everything. Pwede lahat. So ito naman yung pinakang cowl niya, yung pinakang takip. Ayan. Tibay siya. Hindi siya basta-basta makapal yung pinakang cover niya. So, ayan. Mapapansin nyo, may mga ilaw-ilaw siya, di ba? So, pwede mo siyang i-edit yan. Kumbaga, pwede mo siyang i-upgrade. Pwede ka maglagay ng mga lights para dyan. So, yung gulong niya, malambot din, guys. Yun yung pinakang inner niya. Yung pinakang inner ng truck natin. So, yung shock, makikita nyo, guys. So, ang ganda ng play. Napakalambot. So, kaya pag dinaan mo siya sa mga off-road truck or yung mga
kapag nag-scale ka. So yan, pwede. So hanggang dito na lang tayo guys. Abangan nyo yung next video for test run. Peace!